Hello there viewers, this is Jane Lee yours. Welcome to my channel. At ayun na nga, may full album pala itong si Stel. Akala natin solo song lang yung i-release niya na Room. Pero may pa-surprise din pala siya. So ngayon, pakinggan natin yung mga songs sa Room EP niya na album. Unahin natin pakinggan yung bago sa tenga natin. Pakinggan natin yung bagong song sa album niya na Di Ko Masabi. Kasi yung iba dito, napakinggan natin yung Room saka yung Anino. Nag-post si Stel sa kanyang YouTube channel ng mga lyric video sa mga songs na to. So, tingnan natin at pakinggan yung Di Ko Masabi na lyric video. Di mo lang napapansin. Balad to, no? Gabi, nagulat naman ako. Start na agad ng kanta. Di mo nahahalata. Lagi kang tinititigan. Ilang taon na ring ika'y kasama sa mga pangarap. Pangarap ko sa habang buhay ay tayong dalawa. Iniiwasan lang na magtapat at pagkabigla na lang ika'y mabibigla at bigla ka. Si Stel ba yan sa video? Parang di talaga siya lyric video, no? May halo talagang yan, no? Video. Nandyan siya. Grabe naman bagsak ng chorus, ha? Ang taas. Grabe naman to, Stel na to. Sino ba nag-compose ng kanta? Si Pablo ba? Grabe naman kayo. Grabe naman ang taas ng kanta. Parang ang hirap naman tong kantahin. Huwag nyo nang i-try. Maitin. Ay, grabe si Stel naman talaga yung makakanta nito, no? Ang hirap. Ang taas naman. Pang diva na to. Ano, divo? Divo si Stel. Lalaki. Grabe ah. OST to ng drama. Diba? Oh. Ganda ng ano ba tawag to, interlude? Pag sa video, okay. Oh. Same Ito siguro yung refrain na part na. Iniiwasan lang na magtapat at pagkabigla na lang ika'y mabibigla at bigla kang mabago. Oh, grabe naman to. Ito talaga. Ay, parang Morissette siya, yung atake ng kanta, pang Morissette eh. Oh, parang friendzone din to. Oh, grabe naman to. Kay tagal na akong nagtitimpi. Napapasente tayo. Di mo Oh. alam na
Ah, yung chorus talaga. Natake ako sa chorus eh. Definitely, sa playlist na to agad. Sa playlist ko agad. Ano to? Mamaya, pakikinggan ko to ng ulit. Pag nasa mood tayo mag-emote dyan, mag-senti, pakinggan natin to. Nakakaiyak naman. Saka, grabe naman yung kanta. Parang hindi mo mapigilan maapektuhan sa kanta. Parang naatake ka ng kanta eh. Grabe naman kasing emotion at boses ni Stel. Mararamdaman mo talaga. Ngunit hindi nga masabi ang tunay kong nadarama. Ngunit hindi nga masabi ang tunay kong nadarama. Hmm. Ay, grabe ka, Stel. Sinasaktan mo naman kami. Kasi nafe-feel natin yung emotion ni Stel. Parang totoo talaga eh, na may minamahal siya na hindi niya mako-confess yung naramdaman niya kasi baka hindi same yung naramdaman ng babae sa kanya. Kaya yun, mag-change yung relationship nila kasi parang close friends sila dito according sa song eh. So, yun. Ang ganda ng song. Bagay na bagay kay Stel. Ay, nako. Pang babae lang talaga to dapat eh. Bakit kasi kinakanta mo, Stel? Parang hindi ako makapaniwala. Ano talaga? Tao ka ba talaga? Baka grabe kasi yung boses mo eh. Yun ba? Hindi makakapaniwala. Grabe yung temper ng boses ng Stel. Si Stel lang talaga. Marami nga, di ba sabi niya, marami talaga daw nagme-message sa kanya na ito, may ginawang song para sa kanya. Ganun. Kasi gustong gusto talaga ng mga tao yung boses niya. Kasi ang range niya talaga. Ganun. So, congrats, Stel. Nalate na nga akong panoorin ito at pakinggan yung kanta. Hinintay ko talaga itong araw na to. Diba? Para makapag-react tayo. So, that's it guys for this reaction. Thank you very much for watching with me and see you again next time. Bye-bye.